So, hello guys! I'm back again! So, pangatlo ko na tong video. Mabilis lang mag-video guys. Pero, sa ano ako nahihirapan sa pag-edit. Matagal ako sa editing. Siguro mga half day, mga ganyan ako mag-edit. Kasi nga, hindi naman dire-diretso yung editing ko. Yung, example, mag-edit ako, tapos magagawin ako, tapos mag-edit na naman ulit, tapos ganyan. Hindi yung talaga straight na oras yung editing. Kaya sa editing talaga ako matagal, pero sa video mabilis lang talaga mag-video. Pag masipag lang tapos magtiyaga lang, yung ganun. Sa mga baguhan dyan, please don't forget to subscribe. Sa mga nakasuportahan sa akin, welcome again to my channel. So ngayon po guys, kasi naka-makeup ako guys. So magano ako mini review lang or parang first impression or demo. So yung CATHY makeup remover, tapos toner and serum pa siya guys. So ang dami ha. Tapos meron siya ang foam cleanser, deep cleansing, pore tightening, makeup remover, whitening toner, all day moist, vitamin C serum. Tapos 6 ml. So, ang dami niyang ganap guys. Sa kanya na talaga lahat. Ang dami niyang ganap guys. Kaloka. Tapos, sa direction, squeeze a small amount on your palm and gently massage both palms until a foam forms. So, massage the foam in a circular motion around your face, then rinse after. So, ito try natin guys. Ang cute ng packaging niya guys. Natawa ko dito. Yung ba to? Yung ganyan niya. Angry emoji. So, meron na siyang cut dito. Dito na tayo. Dito na ako no. Kita nyo ba yun, Parang amoy niya, yung bayabas. Alam niyo yung bayabas, guys. Guwapa. Yung bayabas naman talaga yung Tagalog na. Okay lang yung amoy niya. So, meron ako dito, guys. So, okay na to guys. Pwede na tong ilagay. So, ilagay natin. Circular motion lang daw. Sali na natin yung kilay. Pero wag lang yung sa eyes area guys. So, okay na to guys. I-rinse ko na sa tubig. So, I'm back. Guys, dito na. Tapos na ako maghilamos. Natanggal din yung ko guys. So, try natin. Wow! Oh my god, natanggal talaga siya. Kahit di ko naman nalagyan dito sa mata ko. Pero pag hilamos ko kasi guys, ginanon ko. Example guys, wala na siya, 'di ba? Ito meron. Nalagyan ko din 'yun ng product. So, tingnan natin. Wow! Oh my god. Ang ganda nitong product na to. Isang pahid lang, tanggal agad. Ang ganda ng product to. Wow.
So, this is my bare face. Dito mga redness dyan. Hilamos na ako. So, masasabi ko guys, sa packaging tayo, okay lang din yung packaging. Cute yung packaging, pero hindi ganong may design. Ito lang yun, pero nandyan yung maraming nakalagay, nakasulat. So, ingredients, direction, so, ito Korean, tapos translate lang ng English. So, 12 months siya may expired guys. Maganda siya kasi matagal may expired. So, ang ganda nito guys, kasi makeup remover siya, toner pa, serum pa. Kaya sa akin guys, meron siyang moist, tsaka shiny effect ito dito. Yan o. Meron siyang moist. So, vitamin C siya. So, maganda siya, guys. Then, pag i-feel ko, ano siya? Smooth. Smooth yung skin mo. Tapos, may di naman ganong tight talaga. Pero, may pagkakunting tightening. Sa price na, guys, nakalimutan ko. Cathy 5 or 8 ba? Wala na, bura na siya guys, yun siya. So, titingnan ko sa internet kung meron bang price doon sa Cathy. Hindi ako nagkakamali, below 100 or 50 pesos lang to. Kasi, may 8 lang yung nakalagay dito. So, yung mga kasamahan niya, yung Cathy CC cream, nasa 41 lang. Tapos ito, toner, makeup remover. So, para sa akin guys, ang sulit talaga nito kasi ang daming ganap, saan ka pa. Tapos mura lang din, nabili ko sa 7-Eleven. So, that's all yung mini review or demo ko lang sa Cathy makeup remover, toner and serum. So, that's all guys. Thank you for watching. I hope to see you again to my next video. Bye!